vlog, ipapakita namin sa inyo ang Camp Sandugo dito sa San Mateo, Rizal. Isang sikat na camping site at dinarayo ng mga siklista mula sa iba't ibang lugar. Papakita namin kung gaano kaganda yung lugar at kung gaano kalawak at kung gaano kadelikado yung kalsada na dinaanan namin, na experience namin. Kung gaano kaganda yung lugar, ito siya. Kung napanood nyo yung vlog ko na UCM at Adventure Park, doon din ang daan niya. Bali, dire-diretso lang siya. Ito, yung lugar ay napakadawag at yung kalsada ay napaka-pangit talaga ng kalsada. Siguro pag umuulan yan, napakaputik. Kaya siguro paboritong pasyalan ng mga nag-motocross. Kasi yung daan ay talaga namang sasakit ang puwit mo at saka yung buong katawan mo after, kasi sobrang lubak-lubak yung kalsada, ang alikabok, tapos ang daming mga nakakasalubong kaming mga nagbibisikleta. Meron pa kami nakasalubong na muntik din siyang madulas, kung saang spot din kami muntik madulas mamaya pag uwi. Ayan, nagtatanong kami kung saan yung lugar, kasi kala namin malapit lang dahil from our house 17 minutes lang siya. Tapos akala namin as in sobrang malapit at saka hindi siya looban, pero nagkamali kami kasi talaga naman palang liblib yung lugar. Talagang probinsyang probinsya na yung style niya. Ayan, makakasalubong namin yung mga truck galing ng UCM Adventure Park. Ayan, papasok pa yung lugar. So talagang madawak kung talagang nature lover ka at magbibisikleta ka at game na game ka sa kalsada. Napakaganda experience ang mararamdaman mo. Pero kung katulad naming nakamotor, ay kasakit sa puwet. Ayan na siya, nasisilip ko na, eto na. Eto na siya talaga, papasok na kami. Eto na siya, pagpasok namin, sa parking ay may bayad na 50 pesos. Para sa ilang oras na yun, parking 50 pesos. Tapos may entrance fee na 20 pesos. Kaya mag-ready dito kayo. Kung nature lover ka, talagang magugustuhan mo yung lugar kasi napakatahimik, hindi siya polluted, kasi makikita mo yung nasa kabilang side ng mundo. Mundo talaga. Ayan, makikita mo yung kabilang side. Kaya lang nung time na yan, nagpunta kami, papalubog na yung araw, mga nasa alas 4, mag-aalas 5 na yata yan. So, foggy, smoggy yung lugar. Hindi na masyadong makita yung nasa kapaligiran kasi mausok at saka ma-foggy.
Ayan, nagre-ready ng magpahinga yung araw, pero hindi pa siya lulubog. Makikita din natin na inaayos pa yung lugar. Ini-improve siya, lalo na ngayon kasi magsa-summer. Ayan yung itsura ng kapaligiran. At heto naman yung mga benches nila pagkakain ka or iinom. Yan, pwede kayo magsama ng mga katropa. Pwede kayong tumambay dyan sa upuan na yan. Sa di kalayuan, meron ding canteen kung saan pwede kayong mag-order ng mga menus nila. Pwede rin uminom ng alak kasi nakakita ako ng may alak doon. Umiinom. Marami kami nakasabay na siklista. Nung time na yan, meron ding nagbo-vlog. Tara na, lakarin natin para makita natin yung lugar. Ayan. Tapos siya ganun kaganda. Kasi dine-develop pa lang. Lapit na lumubog yung araw. Ngayon ay 5:03 na. Abangan natin ang paglubog ng araw. Ayan, medyo mainit pa yung araw pero dun sa lugar malamig siya kasi siguro sobrang mataas yung lugar. May bayad din siya. Hello! Ito yung itsura ng camp. Talong kita. Ito yung pumpkin seed. Dito ko sa campsite. Hello mga tao! Charot! Ayan, ito yung Sandugo. Ayan. Kita nyo. Ayan, ito yung tsura niya. Ayan, develop pa lang. Hello! Chit! Tayo! Hi! Tina. Ayan, dine-develop pa lang kasi siya eh. Ayan. Hindi pa siya ganun kaganda. Ayan. Ayan. Ito siya. Diba? So, pag tinignan mo siya from here, ito siya doon. Ayan. May mga cottage din sila. Ayan. Ang entrance dito ay 20 pesos per tao. Ayan. Wala na, nabalot na ng fog yung ano. Hindi na siya makita. Ayan. Naayos pa nga lang. Ayan. Kasi haling araw eh. Walang iba. Walang ibang mai-video. Pero malapit na eh. Unti na lang yun, oh. Pero ang hirap mag-ano dito, magpagabi. Oo. Yan. Okay na.
Umilaw na din pala din. Wala na. Yan namang iba. Pero ganyan lang. Nakakita, mausok. Yan silang kantin. Yan. Araw oh. Wait lang dog. Ayan, nag-decide na kaming umuwi kasi mahirap magpagabi dahil dun sa kalsada niya na hindi kagandahan. Napakahirap, mahirap makipagsapalaran kaya maaga pa lang, di na namin inintay yung paglubog ng araw, umuwi na kami. Habang kami papauwi, nakasabay namin yung mga nagmo-motocross na galing dun sa Pintong Bukawi. Ayan, ang hirap nung kalsada talaga. Sila yung mga nauna, sanay na sila dun sa kalsada. Eto na yung kalsadang baku-bako, sobrang baku-bako. Imagine ko yan pag maulan, sobrang maputik yan. Parang hindi mo kakayaning maglakad dyan. Ang hirap kasi dumudulas yung gulong namin. Sobrang baku yung daan. Ayan, munti kami ma-disgrasya nung time niya. Kaya bumaba ako ng motor. Yung mister ko ang nagpatakbo mag-isa kasi yung alikabok ang nakakakos ng pagdulas dun sa gulong. Kaya pala yung nakasalubong namin dyan sa part na yan ay muntik din siyang masadsad. Kasi sobrang dulas ng gulong. Hindi namin akalain na kung anong dali yung pag-akyat, siyang hirap palang bumaba dahil sa sa pababa yung yung kalsada. Ayun, ilang beses ako naglakad. Ang aking sapatos ay talaga namang alikabok na alikabok.